Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bakad. Taong 1952. Conner, Apayao. Itong mga panahong ito, kakarating lang ni Bakad sa Apayao. Hindi siya pumunta roon para bumisita kung kani-kanino, bagkus ay napadpad siya sa lugar para hanapin ang isang bulaklak na lunas sa karamdaman ng kanyang pasyente. Kung hindi ninyo na itatanong, isang albularyo itong si Bakad. Halos 4 na dekada na siyang nasa larangang yon, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang dami ng karanasan niya. Napakalawak ng saklaw ng kanyang kaalaman sa panggagamot ng karamdaman at halos alam na niya ang kabuuan ng sangkap na maaaring gamitin para dito. Mapagamot na nanggagaling sa mundo ng mga engkanto o mapagamot na patagong namumuhay sa mundo ng mga tao, nahahanap niya yon. Tubong Bicol itong si Bakad. Nang dumating sa puntong wala na siyang makitang paraan para matulungan ang kanyang pasyente, naglakbay siya patungo sa Apayao. Alam niya kasing doon namumuhay ang isang halaman na mayroong bulaklak na animoy gawa sa pinatigas na buhangin. Ang katas nito, kayang gumamot sa mga nalulusaw na buto ng tao. Inaasahan naman ni Bakad na marami siyang makakasalamuha sa kanyang paglalakbay, kung kaya't dala niya ang iilan sa kanyang mga gamit. Bago siya tuluyang umalis ng Bicol, kabilin-bilinan niya sa kanyang pasyente na iwasang magpagamot sa ibang albularyo. Mas mainam na maghintay kesa naman masira ang ilang buwan nilang gamutan. Mariin naman yung naniwala sa kanya, kung kaya't kampante siyang yon ay iwan. Sa loob ng ilang linggo, nagawang mabaybay ni Bakad ang daan patungong Apayao ng nakayapak. Wala siyang ibang katuwang maliban sa kanyang alagang puting kalabaw na tagadala ng kanyang gamit. Maabutan man sila ng ulan at gabi sa daan, hindi niya yun iniinda. Sa halos 1 linggo, ilang beses lamang niyang nagawang magpahinga. Sa pagdating niya sa lupain ng Conner, marami siyang nakilalang manggagamot. Karamihan sa mga matatandang yon, bukang bibig sa kanya ang tungkol sa istorya at panganib ng halaman. Ayon sa iilan, hindi pangkaraniwang halaman ang kanyang hinahanap. Madalang lang yon kung tumubo, at kapag umuusbong ito, nagkakaroon sa lugar na yon ng pugad ng iba't ibang uri ng nilalang. Sinasabing lumuluwa ang halamang yon ng mutya ng sinumang makahawak dito, at insektong pagbubuhayan naman ng yanggaw kung aswang ang unang magmamay-ari dito. Dahil sa ganoong kakayahan nito, kung kaya't hindi na yon pinagnasahan ng sinumang antingero sa Apayao. Dagdag pa ng mga albularyo, maging sila man, hanga sa kakayahan ng halaman, subalit hindi na nila yon pinagkainteresan. Matapos naman itong mapag-alaman ni Bakad, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang paglalakbay. Sa isip-isip niya, kung walang makakatulong sa kanya, hahanapin niya yon ng mag-isa. Alam naman niyang sa bundok lamang tumutubo ang halamang yon, kung kaya't doon siya mag-uumpisa. Makalipas lamang ang 2 araw niyang paghahanap, nakatagpo siya ng isang binatang antingero na matagal na ring nananaliksik tungkol sa mutya ng kampana. Nakilala niya yon, gawa ng habang bumibili siya ng pagkain noong nagdaang gabi, nagwala yun sa daan. Noong una, inakala niyang ordinaryong tao lang ito, pero nang masipat niya ang habay nito sa bewang, doon siya nagkaroon ng ideya na meron yung tangang nalihim na karunungan. Matapos magwala ng lalaki, naglakas loob siyang kausapin ito ukol sa problemang kanyang dinadala. Sa kanilang pag-uusap, doon niya nalaman ang pinanggagalingan ng sama ng loob nito. Nang magkasundo na silang dalawa, ipinagtapat niya ritong kaya niyang ibigay ang nais ng lalaki
kung sasamahan siya nitong maghanap ng halaman. Para mapatunayan ang kanyang sinasabi, binigyan niya yon ng isang trespiko na halos ilang taon niyang pinaglaanan ng oras para buhayin. Para kay Bakad, isa lamang yung maliit na sakripisyo para sa ikagagaling ng kanyang pasyente. Dahil sa kasunduang pumagitna sa kanila ng antingero, kaya na may nangako itong tutulong sa kanya sa paghahanap ng halaman. Sa pagsapit ng 3 araw niyang pananatili, hindi pa man pumapatak ang bukang liwayway, doon na nila inumpisahan ang mas malalimang paghalughog sa kabundukan. Una nilang pinuntahan ay ang bundok malapit sa isang malawak na sapa. Sa sobrang lapad nito, halos hindi mawari nila Bakad kung saan sila mag-uumpisa at magtatapos. Bukod kasi sa bundok na yon, marami pa yung mga katabi na kinakailangan din nilang mapuntahan. Sa pagbagtas nila ng daan, naging alalahanin naman para sa kanya ang oras na kanilang gugugulin sa Apayao. Alam ni Bakad na habang dumaraan ang mga araw, mas lalo ring papatindi ng papatindi ang karamdaman ng kanyang pasyente. Nauunawaan naman ng antingero ang kanyang sitwasyon, kung kaya't kahit napapagod na ito, pinipilit pa rin itong magpatuloy sa paghahanap. Makalipas lamang ang ilang oras, nagpasya na nga silang magpahinga para kumain ng tanghalian. Habang nakaupo sila sa gilid ng bundok, doon nila napag-usapan ang kani-kanilang mga karanasan. Dong, ilang taon mo na bang sinusubukang kunin ang mutya ng kampana? Noong una kasi kitang makita, una kong nasilayan sa'yo ay ang matindi mong kabiguan. Tanong ni Bakad sa antingero. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napayuko lang naman ito habang inilalahad sa kanya ang totoong dahilan ng kanyang pagwawala dahil sa kabiguang makakuha ng mutya. Ayon sa lalaki, magsasampung taon na siyang sinusubukang kunin ang mutya ng kampana. Sa dami na niyang pinuntahan na simbahan, ni isa sa mga ito walang kampanang lumambot, hudyat na pinagbigyan na nito ang kanyang kahilingan. Dahil sa pagiging desperado noon ng antingero, kung kaya't kahit hindi araw ng Biyernes Santo, umaakyat siya sa mga lagayan ng lumang kampana sa pagbabakasakaling diringgin ang gabay nito ang kahilingan ng kanyang puso. Subalit kagaya ng kanyang inaasahan, palagi pa rin siyang nananatiling bigo. Dagdag pa nito na, kaya niya hinahangad ang mutya ng kampana sa kadahilan ng bago namatay ang maestro niya, inilahad nito sa kanya na ang pinakamalakas na mutyang nanananahan sa mundo ay ang mutyang yon. Sa kagustuhan niyang makilala bilang dalubhasa, yon ang kinakailangan niyang makuha. Matapos naman itong malaman ni Bakad, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa antingero ng, Nagkakamali ka. Hindi mutya ng kampana ang pinakamalakas. Alam mo kung ano? Yung sariling kakayahan at lakas mo na ipinapahiram ng Diyos sa'yo. Magtiwala ka sa iyong abilidad. Yang mga mutya, dagdag na lamang yan. Bakit? Kung hindi ka pahihintulutan ng Diyos na magkaroon ng lakas ang iyong katawan, magagamit mo kaya yan? Nang marinig naman yon ng lalaki, wala naman yung maisagot sa kanya, gawa ng alam nito sa kanyang sarili na totoo ang sinasabi ni Bakad. Kinahapunan noong araw na yon, nanatili pa rin silang bigo na mahanap sa tuktok ng bundok ang halaman. Dahil sa wala naman silang nasilayan sa paligid, kung kaya't minabuti nilang bumaba sa likurang bahagi nito. Napagkasunduan kasi nila noong hindi na sila babalik sa baryo nang sa gayoy maiwasan nilang kumonsumo ng ilang oras ng paglalakad sa susunod na araw. Sa pagbagtas nila ng daan, ramdam naman nila ang dahan-dahang pagdilim ng paligid. Pagdating nila sa kalagitnaan ng bundok, bumungad sa kanila ang isang kubo na merong matandang lalaking nakaupo sa gilid nito.
Abala yon sa pananaba ko habang nagmamasid sa napakagandang langit. Para malaman nila ang lugar na kanilang kinaroroonan, nagdesisyon silang lumapit sa matanda para magtanong. Nang masipat naman sila nitong naglalakad, agad naman yung napatayo habang nananatiling tahimik. Sa pagharap nila dito, mahinahong tinanong naman ito ni Bakad ukol sa mga bagay na nais nilang malaman. Mawalang galang na ho. Nais lang sana naming magtanong kung nasaan kami. Bungad na wika ni Bakad sa matanda. Nang marinig naman yon ng matanda, sumagot naman yun ang, Hindi ko rin alam ang lugar na ito, iho. Kagaya ninyo, manlalakbay lang din ako. Dahil sa sinabi nito, doon nagkaroon ng kutob si Bakad na maaaring isang ermitanyo ang matandang yon. Dala ng kanyang pagbabakasakali, sinubukan niya yung tanungin kung hinahanap din ba nito ang halamang makakapagpagamot sa kanyang pasyente. Nang marinig naman yon ng matanda, tumitig lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, Hindi, aanhin ko ang gamot. Wala naman akong sakit. Pero kung hinahanap niyo ang halamang yon, sundin niyo lang ang bundok na yan. Sa aking paglalakad patungo rito, may nakita ako doong pugad ng mga aswang na gabi-gabing nagdiriwang. Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-alangang tumungo roon sila Bakad. Bagaman gabi, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay hanggang sa dumating ang puntong nadapo na sila sa bundok na tinuro ng ermitanyo. Sa unang tingin, napakatahimik ng lugar na yon, pero habang papalapit sila ng papalapit sa paanan nito, doon na sila nakakarinig ng mga kakaibang ingay. May mga nagtatawanan, nagtutugtugan, nag-aangil at kung ano-ano pang tunog na karaniwang ginagawa ng tao tuwing may pagdiriwang. Dala ng kuryosidad nila Bakad, pasimple naman nilang hinanap ang lugar hanggang sa madapo na sila sa isang masukal na kakahuyan. Paghawi nila ng mga tangkay ng puno, doon bumungad sa kanila ang mga nilalang na nagkakatipon sa gitna ng mga kubo nito. Habang nakaupo ang mga nilalang sa lupa, pansin na pansin nila Bakad ang animoy kakaibang bagay na pinagmamasdan ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang nagsiliparan ang mga nilalang na yon at kasabay nito ang pagsilay nila sa halaman na dahan-dahang naglalabas ng mga insekto sa katawan. Paggapang ng mga insektong yun sa lupa, isa-isa naman yung kinuha ng mga aswang. Dahil sa pangyayari, inaasahan na nilang hindi nila ito makukuha ng basta-basta. Upang makasigurong sa kanila papabor ang sitwasyon, minabuti nilang hintayin ang umaga. Wala silang ibang ginawa sa buong magdamag kung hindi pagmasdan ang mga aswang habang pilit ikinukubli ang kanilang mga sarili sa kakahuyan. Ayon kay Bakad, na sa loob ng isang gabi nilang pagmamasid, marami silang nasaksihan. Nakita nila ang mga aswang kung papaano kumatay ng tao at kung papaano nila yon pagpiestahan. May mga nasipat din silang sanggol na naglalakad sa pugad na sobrang kakaiba kung ikukumpara sa mga sanggol na karaniwang isinisilang ng mga ordinaryong tao. Bukod kasi sa may mga buntot ito, kitang-kita din nila Bakad ang mga mababalahibo nitong balat. Bagaman sanggol pa lamang, may tinatangan na yung lakas at bilis sa pag-akyat ng mga puno at paggawa ng mga bagay na karaniwang ginagawa ng mga taong nasa hustong gulang na. Ang labis pa nila doong ikinabahala ay noong magawa nilang masilayang manalangin ng sabay-sabay ang mga aswang. Pakiramdam ni Bakad, para itong mga kaanib ng sa demonyong kulto kung manalangin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa paligid, bahagya naman silang natigilan nang marinig nilang mag-usap ang dalawang aswang.
Maya't maya ang pag-amoy nito sa hangin na parabang meron niyong nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang marinig nila ang isa nitong ilahad sa kasama nito ang tungkol sa naaamoy nilang dalawang tao na nagmamasid sa kanilang angkan. Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, kung kaya't agad namang umatungal ang kasama nito, hudyat na merong nagbabadyang panganib sa paligid. Matapos naman itong marinig nila Bakad, minabuti nilang ikubli ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng mga buhay na salitang pansabulag. Bagaman hindi sila komportable sa kanilang kinaroroonan, pinilit nilang iwasang gumawa ng ingay. Sa oras kasi na malaman ng mga aswang ang kanilang pag-iral, hindi yun titigil hanggat hindi sila nito natatagpuan. Sa loob ng 3 oras, walang sawa ang ginagawang paggalugad ng mga aswang hanggang sa dumating ang puntong biguyong sila'y matagpuan. Nang mapagtanto ng mga nilalang na yon na wala namang taong nagmamasid sa kanila, paisa-isa naman yung nagsibalikan sa kanilang mga pugad para magbantay. Sa pagsapit ng umaga, nang mapansin nilang nagpapahinga ang karamihan sa mga aswang, doon na sila gumawa ng kanilang hakbang. Walang sabi-sabi, agad namang pumasok sila Bakad sa pugad ng mga ito, bitbit ang kanilang mga latigo na gawa sa makabuhay. May hawak-hawak din silang isang dakot ng asin, nakahandang isaboy sa sinumang pangahas na magtatangka sa kanilang humarang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matunugan ng mga ito ang kanilang pagdating, agad naman yung nagtipon-tipon para protektahan ang halaman. Nang masipat naman nila Bakad ang ginawa nitong harang, bahagya naman silang natigilan para kausapin yon ng mahinahon. Inilahad niya sa mga ito, wala siyang balak na manakit sa kahit sino sa kanila, basta ba'y ibigay nito ang kanilang ipinunta. Dagdag pa ni Bakad, iniiwasan niyang gumawa ng karahasan hanggat maaari. Nang marinig naman yon ng mga aswang, wala naman itong ibang ginawa kundi ang umangil. Habang tumataas ang tensyon sa paligid, bahagya namang nabaling ang kanilang paningin sa isang matandang aswang nang masipat nila yung maglakad papalapit sa kanila. Pagtitiga ni Bakad at ng nilalang na yon, narinig naman niya yung magwika ng, "Pakiusap mga kaibigan, huwag dito. Maraming batang nakakakita sa mga ginagawa ninyo. Sige, kunin ninyo ang nais ninyo, maliban sa halamang nasa gitna ng aming tahanan." Dahil sa sinabi nito, napangisi lang naman si Bakad sa kadahilanang sa isip-isip niya, hindi sumasang-ayon ang matanda sa mga sinasabi nito. Ipinapakuha ang kanilang mga nais kunin pero meron yung ipinagbabawal. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-iisip, nagdesisyon na itong si Bakad na lumapit, bitbit ang kanyang latigo. "Muli kong ipapaalala sa iyo, kukunin ko ang ipinunta ko rito. Wala kayong magagawa upang kami ay mahadlangan." Seryosong wika niya paglapit sa matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang pinuntahan ang pinakagitnang bahagi ng pugad kung saan naroon ang halaman. Nang magawa na nila yung malapitan, walang pagdadalawang isip naman niyang pinahawak sa dahon nito ang antingero. Paglapat ng palad ng kanyang kasama, laking gulat na lamang nila nang iluwa ng halamang yon ang mutya ng kampana. Upang hindi kumalat sa lugar ang kapangyarihan nito, agad namang hiniwa ni Bakad ang palad ng antingero at mabilisang ibinaon ang nakuha nitong mutya. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman niyang binunot ang halaman, sabay takbo papalayo sa pugad ng mga aswang. Habang binabagtas nila ang daan, inabisuhan niya ang antingero na humanap ng lugar na pagtataguan. Hanggat hindi pa nakikipag-isa ang mutya sa katawan niya,
kinakailangan niyang makaiwas sa pangkat ng mga aswang na humahabol sa kanila. Bago pa man lumubog ang araw, kasalukuyan na niyang binabagtas ang daan pabalik ng Bicol. Inaasahan niya na noong susundan siya ng mga nilalang na yon sa kadahilanang naniniwala siya na hindi yun basta-bastang makakapayag na nakawin na lamang niya ang pinagmumula ng kapangyarihan ng mga ito. Sa pagsapit ng gabi habang naglalakad si Bakad sa napakadilim na daan, doon na niya unti-unting nararamdaman ang malalakas na pagkumpas ng mga pakpak sa himpapawid. Upang hindi siya nito basta-bastang malapitan, pilit siyang dumaan sa mga lugar na merong matataas na puno. Sa loob ng ilang araw niyang paglalakbay, ganon at ganon ang kanyang ginagawa hanggang sa marating na niya ang arkong nagbubukas patungo sa lupain ng Bicol. Pagpasok niya rito, lahat ng mga albularyo na kanyang makita sa mga baryo ay mariin niyang kinakausap ukol sa mga aswang na humahabol sa kanya. Bagaman may iilan sa mga ito ang nagsawalang bahala, masaya naman siya kahit papaano, gawa ng merong iilang mga tumugon sa kanyang paghingi ng tulong. Dahil sa ginawang sakripisyo ng mga ito, kung kaya't nagawa niyang makarating sa kanyang baryo. Sa halos 1.5 linggo ng kanyang paglalakbay, hindi niya naranasang matambangan ng mga nilalang sa daan. Tuso pagdating sa panliligaw itong si Bakad, kapag alam niyang may sumusunod sa kanya, ginagawa niya ang lahat ng kanyang kaalaman para yun lamang ay mapigilan. Dahil sa ganoon niyang talento, kung kaya't ni katiting na tsansang makasalubong niya ang grupo nito, naging imposible. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nagawa namang malaman ng kanyang pasyente ang magandang balita. Bagaman nang hihina na ang katawan nito, pilit yung pumunta sa kanyang tahanan para magpagamot. Sa pagpapatuloy ng kanilang naudlot na gamutan, doon na ginawa ni Bakad ang panghuling hakbang ng kanyang panggagamot, kung saan gamit-gamit na niya ang sangkap na matagal na niyang hinanap. Matapos siyang mainom ng kanyang pasyente, agad na itong naramdaman ang pagbabago ng kanyang katawan. Ayon dito, na kahit ilang minuto pa lamang ang nakakalipas, ramdam na niya ang pagkakaroon ng lakas ng kanyang buto. Sa paglipas pa ng mga araw, nagagawa na din itong makalakad hanggang sa hindi naglaon, nakakaya na nitong gumawa ng gawaing bahay. Matapos ang panggagamot ni Bakad, naging masaya naman siya kahit papaano sa kadahilanang meron na naman siyang nailigtas na kaluluwa. Pagkaraan pa ng 2 buwan, doon niya napag-alaman na nananalasa pala ang angka ng mga aswang sa unang baryong nadatna nito sa Bicol. Hindi naging madali ang pakikipaglaban doon ng mga albularyo, gawa ng nagtatangan ito ng mga hindi pangkaraniwang lakas. Maaaring nakuha ng angkang yon ang kanilang kapangyarihan sa halaman na halos ilang buwan din nilang pinrotektahan. Sa awa at sa tulong naman ng Diyos, nagawa yung malipol ng albularyo sa loob lamang ng 2 araw. Bagaman may nasawi sa labanang naganap, ipinakalat pa rin ng mga albularyong yon ang tungkol sa pagwawagi nila sa laban. Habang patuloy na lumalawak ang naaabot ng istorya, marami namang hindi maiwasang magtanong kung saan galing ang angka ng mga aswang na nakaharap ng mga ito. Ang iilan sa mga matatandang nakarinig ng istorya, sinasabing bulaan ang digmaang naganap, habang ang iba naman hindi naniniwalang nagkataon lamang ang pagdapo ng mga aswang sa lugar na yon. Dahil sa mga istoryang kumalat, kung kaya't naging mahigpit ang bawat albularyong nagpapanatili ng kapayapaan sa bawat baryong nakaluklok sa Bicol. Para sa kanila, kinakailangan nilang maghanda, lalo pat hindi nila alam ang mga mangyayari sa mga susunod na araw. Matapos naman yung malaman ni Bakad, pakiramdam niya na bunutan siya ng tinik sa lalamunan niya. Halos hindi niya maisip noon
kung ano ang maaaring gawin sa kanya ng mga nilalang na yon kung hindi siya pinalad na makatakas sa mga ito. Upang magkaroon naman ng pansamantalang katahimikan ng kanyang buhay, iniwasan niyang manggamot ng malulubhang karamdaman. Sa loob ng ilang taon, wala siyang ibang ginawa kung hindi palakihin ang binhing kanyang nakuha sa halaman. Alam niyo ba, na bago tuluyang tumanda itong si Bakad, nagawa niyang mabuhay ang halamang yon. Lahat ng sabulag at proteksyon ay kanyang ginamit dito, masiguro lamang na hindi ito maaamoy ng mga nilalang na kasama niyang naninirahan sa baryo. Sa pagdating ng puntong tumanda na siya, ibinigay niya ang pamamahala sa kanyang panganay na anak, pati na rin ang lahat na bagay na kanyang pagmamay-ari. Pinasahan niya rin yun ng kabuuan ng kanyang karunungan, kalakip ang istorya ng kanyang buhay, lalong-lalo na ang mga istoryang merong kinalaman sa mahiwagang halaman sa Apayao. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, itong halaman na to, parang merong pagkakahawig dun sa kakalapag lang natin na kwento, yung patay na puno ng kalamansi. Kasi 'di ba, sumusuka din yun ng mutya. Kung ano yung nais mong mutya o ay mali. Kung ano pala yung nababagay sa yung mutya. Pero itong mahiwagang halaman sa Apayao, binibigay nito kung ano yung nais mong mutya. 'Di ba? Kaya siguro gustong-gusto ng mga aswang na nasa baryo nila to kasi nga humihiling sila ng karagdagang lakas eh. Siguro di rin natin masasabi na yung iba doon purong gabunan. Pero mabalik tayo kay Bakad. Alam nyo kung bakit ganun kalakas si Bakad? Kasi yung pagiging antingero, manggagamot, ermitanyo o kung ano man tawag sa kanya, talagang pinaninindigan niya. Kasi isipin nyo sa panahon ngayon, siguro merong iilan, pero sinong antingero o albularyo yung maglalakbay pa ng napakalayo para kunin lang yung gamot na nababagay sa'yo, na wala naman siyang mapapala. Kasi 'di ba, imposible namang bayaran siya ng sobrang halaking halaga nito. Kasi mga kapitbahay niya lang rin 'to eh. Nabanggit din naman sa kwento na walang kaya si Bakad. So siguro karamihan sa mga kapitbahay niyan payak lang rin yung pamumuhay. 'Di ba? Pero si Bakad talagang gifted 'to. Talagang blessed na blessed 'to ng Panginoon kasi nga yung pagtulong niya sa kapwa, taos puso. Wala siyang pake kung ikapahamak niya basta gumaling ka. Sana lahat ng manggagamot ganun, no? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.